ito, apo ko to, magandang lalaki. At i-demonstrate niya paano pagluto ng panga ng tuna. Wow! So, ladies and gentlemen, we are here now. Hi guys! So I'm here in our garden again, the Sunday, and we have some guests. I have my grandmother and my grandfather here. They are from Davao, and they are scheduled to go back to New Jersey on 20th of March. So yeah, for the meantime, they'll be staying here, and ayun na, let's go and see them. So update nga pala here sa garden namin. Last time wala siyang ganito. Trellis. So my dad, as I told you before, is planning to do an urban gardening, and gusto niyang maglagay ng mga hanging plants there. Natatawanan nila kasi nag-video. Ayun, mamaya. And ayun. So itong aming garden is still under renovation. Medyo magulo pa siya. So I'm here for our lunch time. Yay! So makakatikim na naman tayo ng masarap na luto ni Grandpa. Tanungin natin kung ano ang lulutuin nila ngayon. Ayan, let's go, let's go. Madayo, Davao. Happy Pista. Davao. Pesta na nga pala. March na pala ngayon. Dumating kami galing ng Davao. Fiesta nga Maraming, pala. ngayon, andito kami sa pamamahay ni Mr. Ramon Villanueva, son-in-law ko. Tsaka yung Hi. misis niya, si Pasla Colina Villanueva. Tsaka yung mami nila, kaya doon ka, Mami nila. Ibahay Aklan. At kumukuha ng footage ngayon, isang doktora na galing sa top vet ng FEU, Manila. At yung sa kaliwa naman, yung top vet sa UP. Medyo magulo doon. The Pretty Lady. Pretty lady. Regent. Pretty Lady. Ayun. Pretty lady. Anong lulutuin? Ngayon, ang lulutuin namin ngayon, pakita namin, yung panga, galing sa Citramina, Davao. Wow. Ngayon, saka merong panga, may belly, Yes. may button belly, merong, ano ba? Ano ba yung panga? Hindi, ano ba yung anong pang-birthday na? Liempo. Oh. Liempo na Merong inihaw. baby back ribs, merong darating yan. Meron din Saka kami. merong bulad. Oh, meron din po, bibingka ba yan from Tagum? Saka Yon. yung biko, durian ganyan. pie. Meron kami suha. Yon. Pero wala rin, ubos na. Balat na lang ito sa suha. Thank you so much sa mga nagpadala. Durian. Thank you to Tita Aimee, Tita Romel, Carlo, Ina, Nico, and Liam. Kami sa Bulago Hills. Ang nagmayari dito si Mon Villanueva. Oh, okay, luluto na. I am the eldest among their grandchildren, and yun, so ako yung unang apo. Matagal din ako naging unang apo. Kaya I'm really close to my grandparents. So yung mga ito, hindi rin papalampasin, and Grandpa really cooks very delicious food. Ayun. So, inaabangan talaga namin yung lutuin nila. Kaya kapag ganito, yehey. Ito, apo ko to, magandang lalaki. At i-demonstrate niya paano pagluto ng panga ng tuna. Wow! So, ladies and gentlemen, we are here now presenting to you the best chef from Manila, Hilton. May commercial pa kayo. Yeah. What will you say, Chef Raphael? So, what are you cooking? What are you cooking right now? Dalian mo ng luto, gutom na kami.
Nagluluto kami ng tuna panga. Inihaw na tuna. Pati yan po, inihaw na yan po. Wow. Naka-marinate. With, So- mix with, ano pa? How did you prepare for that? Yeah. Hinaluan namin ng toyo, bawang, kalamansi, suka, pati mga paminta. And, Yan po. Yung Mamaya pa kasi yung tinatakpan ko ng okay. lang. Okay, good. And then, what will you do now? So, magluluto si Ganpa ng tuna. Iihawin mo. So, yung tuna na to is from? From Davao. Wow. Yay. Namiss ko namin kumain ng luto ni Grandpa. Ayan. Here we go, guys. This is the probably how to grill tuna fish. Wow. Now, ladies, especially this pretty boy, Wow. Raph. Okay, so we wait for this to be cooked. And ayun. Si Grandpa and Grandma masyadong giving yan sila. Lahat ng pwedeng ibigay sa'yo, bibigay kahit spoil ka nila, and they really want the best for you. So, ganon sila. Tapos, kapag ka na sa table, they would really give me food, especially Grandpa, talagang papakain niya sa akin mga kahit ayoko. Pero syempre, masarap naman din. Kasi ayoko ng marami kasi pinapakain niya. Ayun. Wow. So, ilang minutes yun lang? Ilang minutes? Hindi ko binibilang. Ano lang? Hinihintay lang. Hintay mo lang. Hanggang sa 25. So, paano mo nga malalaman kung pwede na? Pagka hindi na dumikit sa grill. Okay. Okay, bumiti sa grill. Hindi siya dumikit. Paano malalaman Grandpa kapag na, luto na? Hindi dumidikit. Dito na dikit. Ibang tika mo, dito, tubig yan. Matubig pa eh. Mayroon na. Ano? Sarap. Hindi. Nasang tuna. Nasaan tuna? Ay, aba dapat lang. Ang ginagawa mo? Sawa. Kasawa ng? Sawa ng inihaw. Mahilig ka talaga magluto. Yes. Gusto ko talaga magluto. Marami lang ingredients. Diba gusto mo maging chef? Oo, pero Sponsor daw, guys. Wow. Yummy! I'm so excited. Kailan pa? Wow! Subaw na Sunday! Sabi mo, hindi mo siya makapalang ano. ay, ayan, wala pa yan. Sige. Tikman daw natin. Gising mo si Regine. Oo, ang bata na yun. Ang tukil. Up. Okay. Okay ba? Yummy. Hi, Marlon! I just saw you. I missed you, Marlon. The resident dog, OG dog, Marlon. Play! Hi, Grandma. Hi! Ayo! Sige. Hiwa ng pork. Wow. Ha? Bisa makapalang. Mahal na yan sa labas. Ikaw lang. Oo. Kasama Sarap mo, ito. Sino? Kasama mo lang, ikaw ang taster. Can I try? Bigyan mo Sige. siya ng tirisan mo. Oo, kunin mo. Okay, ngayon po, titikman po ni Rap Rap. What's the taste?
Ano? Matabang? Ano? Mahap. Parang napaisip ka pa. Mahap. O sa'yo ba kumali? Okay ito. Sarap. Ano? I mean, yung halat. Ayun, kaya lang. So, mas mabuti yung matabang. Isaw-sawa naman eh. Tama, you can adjust the taste. Less sodium. Tama. Than too much sodium. Yes. It's not good for our health. Tikman mo na, Beris. Tikman mo ang lasa. Tikman ko na. Oh, tikman mo. Taste test, taste test. Hanggang maubos. Hindi, taste test daw. Pinapaano pa? Slice pa. Okay lang yan. Okay lang yan. Ikaw lang lang yan. Ito yung inihaw na yun. Inihaw. Wow. Wow, agim na. Mo na ma, meron ako ng tinilo. Parang daw kung ganyan to. Yan, oo. Pang ulam na yan. Ito na yung luto na inihaw na meron tayong free taste ngayon. Tikman natin kung pasado. Hindi maalat yung loob. Masarap yung loob. Ano, okay? Itong timpla mo. Sakto. Sarap. Kulang na lang ng MP lights. Panalo na. Ayun, red horse. Red horse, pwede yan. Beer max yan. Hi, guys. Pak na pak. Ako naman, patikim naman ako. Oh, Tikim lang ako. Ang sarap. naalit siya. Ang sarap po. Sarap. May pupunta oh. Sa Uy, inubos mo na yan. May internship and may duty ako doing some adulting stuff. I don't stay at home. So, minsan na lang ako nakakasama and nakakapag-bond sa kanila. And they'll be going to US again. So, I hope I really find time para makapag-bonding pa kami. Stay ako sa Davao when I was young. As young as 8 months. I think nila ako ng grandpa doon. Tapos, it's probably one of the reasons why I know how to speak Bisaya. Kasi, nagbibisaya sila. Pero syempre, pag ako nagsalita ng Bisaya, barok lang. Hindi ko pa rin kaya makipagsabayan. Pero pwede na. I can understand. We find time for them kasi very much appreciated yung presence nila dito. At least mas masaya yung bahay kapag nandito sila. I just hope na I have more time to spend with them. Kasi syempre nakakamiss din yung mga life lessons, chikahan, yung pagluluto. And so, kaya I am making this video para if ever, di ba, nakakatuwa din na may memories like this. Before, hindi naman to uso. So, this is just the record. One of the happy moments na you get to look back kapag na-miss mo sila. And of course, we always pray that they will always be guided by the Lord and that they have good health and happiness. Niwala kami si Lord. There's nothing impossible to Lord. Everything is possible, Lord Jesus. Thank you so much, Lord. You're so glorious, O Lord God. You are awesome. You are an amazing God. You're so glorious, O Lord. Thank you for the cleansing and washing and purifying our hearts, Father God. Thank you, Lord. In your name, Christ Jesus. Amen. Ang tachi. Ang serving spoon. Oh, Half rice lang daw mo. Ha? Half rice lang? wow. Mga Sabihin nyo ka, go, 1, 2, 3, go. Mga unta. Magan tayo. Arat ka. Tulog pa. Ikaw ano sa'yo? Arat kain. Tulog girl. Invite ka. Napakasarap ngayon ang aming menu. Hindi ko pa ano. Stop yun! Ang legit. Wala, ang dami. Hindi ka siya Sure, ano? Kuha lang mo dyan. Kain. Hindi ko marunong kumasawsawan Hindi meron tayong gawa naman. Kain tayo. Ulay-ulay. Ito na. Hi guys. Hi. Ayan, so Solve. Solve na. Lunch is solve na daw good, pa but nga. I need... Busog na. Ay, na.